po bang mga pag-uulan? Inyo pong naranasan? Basta yung mga pagbaha po diyan at the same time, makikumusta na din kami bumbulan sa inyo pong mga tinutukan na balita at impormasyon. Naimbag na bigat, happy Thursday po, Ms. Kimen. Naimbag na bigat, Bombo Angelica sa lahat ng mga kabombo po natin. Mula po dyan sa inyo pong lokasyon sa Region 2, sa Bombo Radyo Kabayan. Gayon din po sa ating po mga sister stations. Mula naman dyan sa bahagi po ng Bicol Region, ila Bombo Kier, sa Bombo Radyo Naga, Marhay na Aga, sa mga kabombo po natin dyan. And of course, ila Bombo Jane, happy Thursday sa mga kabombo po natin. Mula naman po dyan sa hubungan na, kahit na ginaw na or ganyan na po yung sitwasyon na pasaway. Ayaw din naman po nilang lumikas. Marami po sa mga residente, ito pong umaasa sa pagdating na ito pong mga rescuers or yung mga mag-aalok po ng tulong upang sila po ay mailikas po sa mga mas ligtas na lugar. Pero meron din naman po yung mga kahit anong pilit ng ating pong mga otoridad, ayaw iwanan ang kanila pong mga tahanan. Isa rin po sa mga pangunahing suliranin ng mga residente, isa ito pong kawalan ng malinis na tubig na taon-taon na umano nilang kinakaharap tuwing panahon po ng malalakas na pag-ulan. Patuloy ito pong panawagan ng mga residente para sa agarang aksyon mula po sa mga kinaukulan upang masiguro ang kanila pong kaligtasan at pamunahin po mga pangangailangan, mga kabombo, dahil isa po ang bayan po ng Santa Barbara. Kalapit lamang po natin yan na kapag nag-umpisa dito po sa atin pong syudad, susunod na po ang Calasiao, susunod na rin po ang Santa Barbara, magkakasunuran lamang po yan, mga kabombo, lalo na at dyan po sa may bayan po ng Calasiao, nakoy umapaw na din po kasi, no? Ito po Marusay River po dyan, kaya talagang sobra ito po nararanasan po nating pagbaha ngayon dito po sa atin po mga kalapit na lugar. Samantala mga kabombo, ito may dagdag na lamang din po natin. Tungo naman po tayo dyan sa bayan po ng Umingan na kung matandaan po natin sa mga naunang naibahagi po natin ng mga kaganapan, sila po etong kauna-unahang munisipalidad dito po sa atin pong lalawigan na nagpatupad ng state of calamity, bunsod na ito pong malawakang pagbaha na kanilang naranasan. Ngunit nung naglabas naman po ng abiso ang Department of Trade and Industry or DTI Pangasinan ukol sa pagpapatupad ng price freeze sa kanila pong bayan, effective po yan, mga kabombo, ng July 18 to September 16, 2025, matapos po itong isa-ilalin sa state of calamity dahil po sa matinding pagbaha. Gayon pa man, hindi po ito agad na naramdaman ng ilang mamimili at mga negosyante sa kanila pong lugar. Tulad na lamang dito po kay Ginang Dali Casildo Murao, isa pong lokal na negosyante sa nabanggit na bayan na nananatiling maayos ang presyo ng mga pangunahing bilihin at wala umano siyang napansing pagtaas sa presyo ng bigas at dilata. Sa katunayan po anya, bumaba pa ito pong presyo ng karne ng baboy at tanging ang mga gulay lamang, ito pong may kaunting pagtaas. Ngunit inaasahan na ito palalo ay magkakaroon po ng lalo na kung hindi rin po talaga huhupa, ito po maganap dyan po sa kanila pong bayan. Anya, wala rin pong naitalang panic buying sa mga pamilihan at ayon pa kay Murao, bago lamang ang karanasang ito dyan po sa kanila pong bayan, yung ganitong klaseng pagbaha, kasi yung bayan po ng Umingan, kaduluduluhang bayan na rin po dito po sa atin pong lalawigan at talagang ito po yung may kukonsidera po nila na pinakamalala na kasi hindi po talaga bahaing lugar or bayan. Ito po Umingan. And for the first time, sabi nga po ng ilang mga residente po na naranasan po nila, ito po matinding pagbaha po dyan. Nilinaw din po niya na wala po silang natanggap na opisyal na abiso mula po sa DTI tungkol sa pagpapatupad ng price freeze. Wala din po naging malinaw na koordinasyon kaya tuloy-tuloy pa rin at pong bentahan sa merkado sa karaniwang takbo.
bagamat hindi po kaagad na naiparating sa kanila ito pong abiso, ay positibo pa rin po ang kanyang pananaw kung sakali man no, na talagang ma-impose ito pong price freeze. Para po sa kanya, magandang hakbang po ito para maiwasan unang-una yung pananamantala ng ilan po mga negosyante na posibleng magtaas ng presyo sa gitna po ng kalamidad na atin pong nararanasan. Patuloy din ang suporta ng lokal na pamahalaan at ng Department of Trade and Industry or DTI dito po sa mga apektadong residente at mga negosyo, hindi lamang po dyan po sa kanila pong bayan, kundi sa iba pa pong mga lugar dito po sa atin pong lalawigan, lalo na at kahapon ako naragdagan ito pong mga bilang ng mga munisipalidad na nag-declare na din po na state of calamity. So yan mga kabonggo, ito pong ilan sa mga kaganapan na tinutukan ng ating pong himpilan sa mga nakalipas na oras at araw dito po sa ating pong lokasyon sa syudad ng Dagupan, sa lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat. Kami naman ito pong makiki-update sa mga ganap mula po dyan sa parte ng Region 2 at sa bahagi naman po ng Bicol Region. Happy Thursday. Back to you, Bombo Angelica. Happy Thursday, Bombo Lainey. At syempre maraming salamat po sa inyo pong mga balitang ibinahagi ngayon pong araw po na ito. Bye. At given na rin kasi na ang Piudaran, kung maalala ninyo, ang Piudaran ay isang coastal or more on coastal barangays ang nandyan. At umaasa yung mga residente sa pangingisda, pagpapalaot at titinda din itong mga isda sa ilang mga barangay at merkado dito sa nasabing bayan. So sa ngayon, patuloy yung pag-ulan na nararanasan na antala din yung kabuhayan ng ating mga kababayan dyan sa parte ng Piudaran na Albay. So may mga updates din na patuloy pa rin na nakakaranas ng pag-ulan dito sa ilang bayan or ilang barangay sa Piudaran at pinag-iingat din since may mga areas na low-lying areas dito sa Piudaran na kadalasan kapag ganitong wala ng tigil yung pag-uulan ay nakakaranas din ng pagbabaha. Samantala, Bombo Angelica, Bombo Kier at Bombo Lainey sa mga karagdagan pang balita at impormasyon na ating ibabahagi sa ating mga viewers and listeners. Dako naman natin sa bayan or sa probinsya pa rin ng Albay at dako natin itong bayan ng Libon, Albay. Dahil inihayag ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Libon na 24/7 silang naka-alerto upang rumesponde sa mga posibleng epekto dulot ng masamang panahon. Ayon kay MDMO Libon Responder Felipe Japra na mayroon silang backup personnel mula sa Philippine Coast Guard, Philippine Army at Philippine National Police. Meron din na umano silang mga rescue vehicle na nakahanda sakaling kailanganin nito ng kanilang mga residente. Dagdag pa ng opisyal, na sa kasalukuyan ay walang naitalang humihingi pa ng rescue sa lugar at bagyang manageable pa yung sitwasyon. At ang pinapangambahan dito is yung patuloy na pagguho ng lupa kagaya ng nangyari last year na merong mga ilang mga residente ang nakaranas ng landslide at pagbabaha din sa nasabing lugar. Dagdag pa ng opisyal na patuloy na nakakaranas ng kalat-kalat na pag-uulan ang bayan ng Libon dahil dito sa nararanasang epekto ng hangin habagat na nagkakausad or dulot ng pagbabaha sa kanilang mga lugar. Samantala, sa dagdag pa nating mga balita at impormasyon na maisabay na rin natin para dito sa mga updates patungkol pa rin sa sama ng panahon na ating nararanasan dito sa ating areas of responsibility. Dako naman natin ang bayan ng Daraga Albay
Partikular na ang barangay Kimantong dito sa Daragalbay dahil nakaka-experience rin ng pagbabaha ang nasabing barangay at dahil umano ito doon sa mga basura at mga lupa sa mga kanal tuwing umuulan sa komunidad. Ayon kay Barangay Captain Ramon Paran Jr., na may pagbabaha sa parte ng Purok 1 at humupa pa pero hindi madaanan ng mga tao. So dumadaan din niya ang ibang sasakyan at sa ibang bahagi ng kanilang lugar at nagkakaroon din sila ng paglikas ng mga residente dahil sa panganib na posibleng magkaroon ng pagguho ng lupa. Ang barangay kasi ng Kimantong dito sa bayan ng Daraga ay medyo bulubunduking area at marami din yung mga residente na posibleng maapektuhan kung sakali na guho yung lupa dito sa nasabing barangay. Niya, laging pinapayuhan ng kanilang mga tanggapan ang mga residente na maging alerto at maaari din silang manatili sa barangay hall para masiguro yung kanilang kaligtasan. Sa mga nagdaang bagyo niya, walang landslide sa kanilang lugar at nakapagbigay sila ng tulong sa mga residente hinggil sa relief operation. Pero syempre, naka-alerto pa rin at hindi sila nagiging kampante given na din na kapag ganitong malakas yung ulan at nakakaranas ng mga pagbabaha ay may mga lupa na ibinababa dito sa kakalsadahang sakop ng barangay Kimantong. So patuloy din yung kanilang paalala sa mga residente na makinig sa mga payo at humihiling din ang kanilang tanggapan ng mga resolusyon na hinggil sa flood control projects or pagpapalaki ng kanilang mga kanal na nais nilang mabigyan ng agarang aksyon para maiwasan na yung ganitong mga kaparehong sitwasyon na patuloy na nakakaranas ng pagbabaha sa kanilang barangay. Nagbabala rin ng kapitan na huwag magtapo ng basura ang mga residente para maiwasan ang pagbabaha. So yan, Bombo Angelica, Bombo Laimi at Bombo Kier, yung mga balita at impormasyon na aming nakalap mula dito sa aming areas of responsibility. Sa ngayon, kami naman ang makikibalita sa mga sitwasyon at kaganapan na nairehistro sa inyong areas of responsibility, lalo na dyan sa may Bombo Radyo Naga at sa inyo dyan, Bombo Angelica, sa Bombo Radyo Tawayan. So maraming salamat at masabaw na umaga pa rin sa ating mga viewers and listeners. Masabaw na umaga sa daw. ating Tayapa broadcast. Bombo Angelica, back to you. Maraming salamat, Bombo Jane, sa inyo pong mga balita at impormasyon. Sige, dagdagan po natin. Dumako pa rin po tayo dyan po sa may part po ng Bicol Region. This time sa may bahagi naman po tayo ng Bombo Radyo Naga. Bombo Kier, kumusta kayo ngayon dyan sa may Bombo Radyo Naga? Kumusta ang inyo pong lagay ng panahon at the same time? Ito, balitaan mo na rin kami ng mga nakalat yung mga balita at impormasyon. Bombo Kier, happy Thursday. Please come in. Yan, magandang umaga, Bombo Angelica, and happy Thursday po sa ating lahat. Maulang Thursday, to be exact. Ngayon, hindi naman nalalayo yung aming weather condition ngayong umaga sa ating mga kasama ngayon, dyan kila Bombo Laime sa parte ng Pangasinan and Dagupan, and dyan kila Bombo Jane sa may parte naman ng Legazpi or sa Albay sa mga nasasakupan nilang lugar. Dito maulan din. Actually ngayon talagang malakas pa rin ang buhos ng ulan kahit madaling araw, and kahapon